Kalanganin. Sa record nung kumana, pero at least nagkasigdal na. Okay na yan. Hawakan mo nga bro. Ikaw nga mag-in. Sadya mo, sadya. Ganda lang yung init niya. Ganda to eh. Ganda to kung ilaw ka ako. Yan talaga ano. Pangit na hindi lang ito sa pagkain. Sanay na rin ako.